kung ano yung function ni Pag-asa. Sila po yung nagbibigay ng weather updates. We also have PHIVOLCS. So sa mga geological events na balito, paputok ng vulkan, sila po yung nagbibigay ng advisories or anything about geologic hazard. We also have Philippine Science High School. Ito po yung sila nagbibigay ng mga services for our future scientists. So more on STEM education naman po yung focus dito. SEI, Science Education Institute. So yung mga scholarships natin for undergrad, under po tayo ng SEI. Sa SEII naman, Science and Technology Information Institute, so sila po yung nagbibigay ng updates on mga services and programs and activities na ginagawa ni DOST. Sa TAPI naman po, sila po yung Technology, Application and Promotion naman po. So sila po yung tumutulong para mapatent po yung ating mga na-invent na technology. So sa advisory bodies natin, nandito po yung NAS, National Academy for Science and Technology, and National Research Council of the Philippines. So dito natin makikita, or dito yung ating mga scientists o local researchers. For the Sectoral and Planning Council, we have 3, PICARD, PCH, and RD, and PSURE. Sila po yung nagbibigay ng fundings for us if we have researchers or researches po when it comes to agriculture, aquaculture. Under po siya ng PICARD. PSURE naman po, sila po yung emerging technologies. For PCHRD, sila naman po yung sa health researches naman po. So ngayon, saan ba natin makakategorize yung DOST-NCR? So kami po ay makikita sa regional office. DOST-NCR, under po kami ng regional office. Yung regional offices pa po ay nahahati pa po sa CASTO and PSTO. So CASTO po, Clustered Area Science and Technology Office. So kami po sa Kamanaba ay under po ng CASTO. Yun naman pong mga makikita sa probinsya, ito po yung ating mga PSTOs or Provincial Science and Technology Offices. So sino po ba ang namumuno sa DOST-NCR? So ito po yung aming Regional Director, si Engineer Romelyn Titres Valles. So yung aming regional office po ay makikita po sa Bikutan, Taguig. So if you have queries po or questions, ito po yung aming email address and telephone number. So since malaki po yung Metro Manila, so kami po ay nahahati sa iba't ibang CASTO. So saan po ba ang Kamanaba CASTO? Ang hawak po namin, Caloocan, Malabon, Navotas, and syempre Valenzuela po. So kami po ay pinamumunuan ng aming CASTO Director na si Mr. Warren Gomez. So since meron din po tayong iba't ibang CASTO, sa Pamamazon, binubuo po ng Pasay, Manila, Makati, at Quezon. Pinamumunuan naman po sila ni Engineer Lota Paras Baguno. We also have Pamamarisan, Pasig, Mandaluyong, Marikina, and San Juan. Si Mr. Oscar Civilian Jr. naman po yung namumuno sa kanila. And lastly, Muntinlupa, Taguig, Pateros, Parañaque, and Las Piñas. Ito po yung tinatawag na Munta Parlas. And si Sir Kim Atienza naman po yung namumuno sa kanila. So, hindi po siya yung si Kuya Kim na nakikita natin. Kapangalan lang po siya, pero hindi po siya. Ayan. So, ito na po yung aming pillars sa DOST. May iba't ibang outcome po tayo na kailangang ma-achieve. Human well-being promoted for outcome 1. Outcome 2 naman po, wealth creation fostered. Outcome 3, wealth protection reinforced. And lastly po, sustainability institutionalized. So ito lang din yung core values namin sa DOST. So ito yung service, commitment, innovation, ethics, nurturance, collaboration, excellence beyond borders. Ayun. So ito po yung mga aming mission and vision. So yung mission and vision po namin ay naka-anchored sa mandato namin sa DOST. So mission namin is maging to direct, lead, and coordinate po the STI para po sa maximum and economic social benefits ng mga tao dito sa Metro Manila. So yung vision po namin is maging leading enabler po ng STI para po magkaroon tayo ng sustainable development sa region. So ito lang po yung iba't iba naming mga programs sa DOST. So we have the Community Empowerment through CES. Ito po yung
kanina na nabanggit ni Kagawad na yung isang grupo po dito ay under po or natutulungan po ng SES namin. So we also have the Set Up 4.0 or Small Enterprise Technology Upgrading Program. So sila po yung mga kliyente po namin or yung beneficiaries po namin, sila po yung mga business owners existing for 3 years and who are willing po to upgrade their equipment. So we also have the iForward PH. Ito po yung innovations for Filipinos working distantly from the Philippines. So kung may mga kakilala po tayong mga OFW na gusto pong magkaroon ng idea on how to start a business or may existing business na po sila na gusto po nilang mas lumago, pwede po namin matulungan sila sa aming program on iForward PH. So we also have iStart. Meron din po tayong Grind. Ito naman po yung parang same din po siya ng SES or on the grassroots innovation naman po ito. We also have Saray. Saray is a new project po wherein we are looking towards improvement po sa ating agricultural sector. So meron din po tayong iba't iba pa pong mga programs. We have Tech Grow. For WISE, ito yung Women Helping Women, Innovation, Social Enterprise. So sila po yung mga beneficiaries po natin dito na programs are business owner na mga babae and or either women-led po na mga businesses. So we also have Startup Grant Program. Meron din po tayong Technicom, Hearit, and iHub or Innovation Hub. So this is soon to be launched po sa office po namin sa DOST NCR. For example po, if you are looking forward to ideate something or gusto pong mag-start ng business, pwede po kayong magpunta sa office namin or gusto nyo i-upgrade or may mga researchers or research po yung mga kids nyo or mga anak nyo po na gusto pong magpatulong, pwede pong makapunta sa office namin. DOST seminar ng launch pa lang po yung e-commerce namin. So, yun lang po yung iba't ibang programs. Actually, madami po mga programs na kailangan i-discuss. But so far, ito po yung kabuuan pa po ng pwede po naming makater. So, we have, nabanggit ko po kanina na kami po sa DOST ay may iba't ibang activities. So, paano po kung nyo malalaman yung mga activities namin? Siyempre, kailangan nyo po kami i-follow sa Facebook. Ayan. So, ito po yung Facebook page po namin. So, i-promote ko lang po. So, this is our official Facebook page. Ito po yung DOST National Capital Region Kamanabang Cluster. So, dito po nyo makikita yung mga activities na ginagawa po namin, initiatives. Sinishare din po namin yung mga initiatives ng DOST-wide na mga events. So, makikita niyo din po yung office namin sa City of Malabon Institute sa Malabon po mismo, sa Barangay Baritan. So, if may mga questions po kayo or queries or may mga anything po na related po sa mandate po namin, ito po yung aming email address sa manava@ncr dost.gov.ph. Yung telephone number din po namin. So, pero pwede nyo din po kami ma-message sa aming Facebook page. Ako din po yung sasagot sa mga inquiries po ninyo. So, ayan po, picturean lang po natin. Tapos huwag natin kalimutan i-follow yung aming Facebook page. Ayan. So, ito din po yung Facebook page ng aming regional office. Since under po kami ng aming regional office, may sariling Facebook page po yung aming RO or tinatawag po kasi namin siyang RO kasi po kami ay Casto. So ito po yung Facebook page nila, DOST-National Capital Region. So lahat naman po ng updates on different Castos, makikita po natin dito sa kanilang page. So, ayun po, pwede po din po tayong tumawag sa aming regional office if yung concern nyo po ay hindi lang po related to Kamanava. Anything related po sa regional office o sa buong Metro Manila, ay pwede po nating ma-message yung aming Facebook page or email or aming telephone. So, any questions po regarding our programs and services? Ayan. So, if you have questions naman po, nandun lang din po kami sa likod mamaya. Pwede nyo po kaming lapitan or kung may naisip po kayong or mga katanungan ay na pwede po namin sagutin, pwede punta lang po kayo sa likod. Kagawad Anthony, yan, shout out. So,
Ayan, so ready na po ba tayo Abangan mo sa mamaya ating kagawad training? Anthony. May ano yung Lazada. Mababa pa po yung ating energy. Ready na po ba tayo sa ating training? Yes! Ayan, so welcome po ulit sa ating training entitled Empowering Women in the Digital Economy, E-Commerce and Online Entrepreneurship. So to formally start po yung ating training this afternoon. So papakilala ko lang po yung ating mga resource speaker this afternoon. Ayan, so ready na po na makilala yung ating resource speaker? Yes! Ayan, so dapat mataas lagi yung energy natin. Ready na po! Yes! Ayan, correct. So ang ating first resource speaker is Miss Jenny Flor S. Baclor. So, Miss Jen holds a Bachelor of Arts, Bachelor of Secondary Education, major in Literature, and a certificate in Campus Writing and Advising from the Philippine Normal University. She earned her professional master's in special education at Miriam College and is currently pursuing a doctorate in psychology, major in developmental psychology. With 13 years of teaching experience and a Google certified educator, she is committed to 21st century learning. She teaches at Miriam College Skills Development and Technical Education Center and actively engages in volunteer works. She also enjoys writing essays and poems in her free time. In 2023, she was recognized as one of Miriam College Gurong Veritas for inspiring students to stand for truth and social change. So let's welcome Ms. Jenny Flor S. Baclor. Ayan, makinig lang po kayo dyan. Marami kayong matututunan about sa e-commerce. Good afternoon po. Ayan, good afternoon. Kumusta lahat? Ayos lang. Okay naman, nag-lunch lahat? Di pa. Ayan, very good, no? So I believe lahat ang nandito, no? Ang mindset natin ay nasa negosyo. Tama po? Yes! Yes, no? Maganda itong usapan na ito, no? Kasi pag pinag-uusapan yung trabaho at negosyo, lagi tayo mga Pilipino may inclination sa negosyo. Tama ba? No? Kasi tayo mga Pilipino, family-oriented din tayo. Gusto natin yung nababalansin natin yung kabuhayan at yung family life natin. Ayaw natin yung magtatrabaho ka ng 8 oras buong buhay mo, no? Kasi kapag ganun yung dynamics natin, nawawalan talaga ng oras sa pamilya. So pag-uusapan natin ngayon, paano nga ba tayo gagalaw sa negosyo? Sa paraan, hindi kayo mabubudol, no? At the same time, napoprotektahan din yung pamilya ninyo. So pag tinignan natin, MSMEs, no? Sabihin ito ay para sa mga maliliit at papahusbong na negosyo. Pero hindi lang ito para sa inyo, para rin ito sa pamilya ninyo. Naniniwala ba kayo na ang negosyo is a family affair? Yes, no? Pag tinignan natin, bago tayo mag-umpisa ng negosyo, o sumama sa isang negosyo, kinakausap natin yung ating pamilya. Tama ba? Yes, kasi ang negosyo ay isang risk. Hindi lang ito risk ng pera, risk din ito ng relationships, no? Kasi lagi ang tanong dyan, pag nagnegosyo ka, paano ang asawa? Paano ang mga anak? Sino ang mag-aasikaso sa bahay? No? At syempre, kailangan pag-usapan din yung sustainability. Kaya sa sustainability, ayaw natin maloloko tayo, or sa madaling sabi, ayaw natin mabubudol tayo. Kaya pag-usapan natin ngayong hapon, lalo na no, sa age ng technology, ng AI, at lahat ay usong-uso na gawin online, paano nga ba kayo makakasigurado na hindi kayo maloloko? Nagets po yun, yung topic natin? Yes. Pero before we proceed with our discussion, mag-check-in muna tayo. So kung kayo po ay isang merienda ngayong hapon, ano kayo at bakit?
Hindi ko sinasabi may merienda mamaya ha. Pero medyo parinig na rin po ito kay Kagawan. No? See, hapon na no? Ibig sa nag-siesta, nagsisession tayo. So kung kayo ay magiging merienda, ano po kayo at bakit? Sino po? Sige, taas niya tayo ng kamay. Naku, ganyan-ganyan po yung mga estudyante ko. Kapag hindi sigurado, yuyo ko. Diba? Ano po, kung kayo ay merienda, ano po kayo at bakit? Kape! Bakit po kayo kape? Para laging gising. Yes, gusto natin yung ganyang energy. Salamat po. Ganun tayo mga Pilipino, no? Tanghalin tapat, tirik yung araw, pero nagkakape tapos sasabihin natin, ang init. Minsan magulo tayo kausap eh. O, sige, sino pa po? Yes po. Pansit, bakit po? Yes, very good. Para humabang buhay at humabang buhay ng ating mga negosyo. Meron pa po ba? Meron pa po. Meron daw tinapay. Sino yun? Bakit po gusto mo yung tinapay? Ang partner ng kape, yes. Talagang negosyante ang thinking natin dito, no? May partnership. Ayan, ako po, siguro kung magiging merienda ako ngayong hapon, gusto ko halo-halo. Kasi katulad ngayon, malamig, sama-sama tayo, magkakaiba, pero pag pinagsama, masarap ang lasa. Tama ba? Tama. Yun. Sige, maraming salamat po sa participation sa ating simpleng check-in. Napakilala naman na po ako kanina, no? Ako po si Miss Jen. By profession, ako po ay isang guro, no? Nabanggit nga rin po, no, na ako nag-aaral ng special education, ng psychology, and I believe lahat yun ay nakatulong para mas maintindihan, no, yung iba't ibang mga tao at yung mga bagay na ginagawa natin sa araw-araw nating buhay. And with that, this afternoon po, ang goal ko po sa inyo ay magturo po ng cyber hygiene. So at the end of our session, the goal is for you to know what cyber hygiene is. Kasi we believe, alam nyo naman ano ang cyber, ano ang hygiene. Pero pag pinagsama, ano nga ba ang ibig sabihin nun? And then practice different cyber hygiene strategies and tools for your organization, no, sa inyong pong mga samahan. At syempre, feel confident that we can take action to prevent and address cyber crimes, no? Ngayon kasi nakikita natin sa balita, no, maraming nai-scam, maraming naloloko, pagpindot ng Gcash, biglang wala ng laman, pag-click ng link, hindi mo na alam anong nangyari, pero wala ng laman yung bank account mo. So, yun po yung mga bagay na titingnan natin ngayong hapon. So, our learning journey will start with real or fake. Bibigyan ko po kayo, papakitaan ko kayo ng mga ilang sample pictures na most likely ay hindi nyo na rin naman first time nakita. Baka kayo mismo nakatanggap na ng ganong text, nakakita na ng ganong advertisement, no? At napaisip kayo kung yun ba ay real or fake. After that, we'll have our everyday cyber hygiene. Ano nga ba yung mga dapat natin gawin sa araw-araw? Hindi lang kung kailan kailangan. At syempre, incident reporting. Sa tatlong ito, isa sa pinakamahalaga yung incident reporting, no? Kasi yung mga Pilipino, marami sa akin, wala naman nangyayari eh. Diba? May nakukulong ba? May napaparusahan ba? Pero dito po natin lilinawin kung bakit, no? Yung ganitong mindset ay mas nagtotolerate pa nga sa mga cyber criminals. Okay? And as we learn, no, pwede po tayong magtanong, no? Welcome po ang mga tanong. Make space for everyone. Pwede po kayong magbahagi, pwede kayong mag-share. Basta po panatilihin natin itong kind and respectful at syempre embrace inspiration. Gusto natin at the end of our session, matuto tayo, isabuhay yung mga natutuhan natin at ibahagi ito sa kapamilya natin. Ready na po ba tayo? Yes. Okay, so let's get started. So tingnan natin, real or fake. So may papakita po akong mga images. Sabihin lang po kung real or fake. Okay, so ready na ha? Ready? Yes. Yes. Okay, so sa negosyo, nakakita na ba kayo ng ganitong klase ng advertisement? Sabi, turn your unused IT equipment
into value in 3 days or launch is on us, no? Yung mga business daw, no, bumibili sila at nagbebenta ng IT equipment. So halimbawa nito, yung mga smartphones na luma na, laptop na hindi na ginagamit o sirang appliances. Pwede daw nilang bilhin ito. Naniniwala ba kayo? Yes. Okay, tingnan natin, no? Ano pa yung kasama sa advertisement? Andito yung condition, quantity, ano yung price range, kung magkano pwedeng bilhin. At syempre, may contact details. Palagay natin, pag ganito yung nakita natin advertisement, kapanipaniwala ba to? Kapanipaniwala kaya? No? Tingnan natin yung elements, may detalye, no? May presyo, may binigay ng contact number. Pag ganito, maniniwala na ba tayo? Hindi, no? Pero, kung halimbawa, syempre, ano nga din pa gagawin natin sa mga lumang gamit? Sa palagay ninyo, kung hindi tayo agad maniniwala, ano yung pwede nating tingnan para masabi natin na real or fake ito? Yes po. May contact numbers and may details tungkol doon sa product. So kung may contact details para malaman kung real or fake, ano yung pwede din natin gawin kung interesado tayo? Tawagan. Okay, no? Hindi natin masisisi yung iba. Pag nakita natin ito, mapapaisip ba kagad, totoo ba to o hindi? So marami sa atin parang dalang-dala na, no? Fake yan. Sino ba na nagbibili ng sira? Yun ang muna natin maiisip. Tama po. Ikaw ba naman, ba't ka bibili ng sira, di ba? Pero, kung titingnan, sabi nga ng kagawad, may contact details may mga information. So, anong pwedeng gawin? Tawagan at i-verify. Kaya po siya ay pwedeng i-consider na real. No? Pag tinignan natin, ito yung sinasabi natin, surface level. Sa madaling sabi, pag unang tingin, pwedeng sabihin mo, fake to, hindi to, totoo. Ngayon, bakit ko in-emphasize na may contact details po May presyo, may description, no? In-emphasize ko yun kasi ibig sabihin, wag din po tayo basta naniniwala sa agad lang natin nakita. While hindi totoo lahat ng nakikita natin, ang point ay, hindi kasi dapat titingnan mo lang. Kailangan babasahin, nawain. Kasi minsan, opportunity na yun Hindi mo malalamang totoo kung hindi mo titingnan ang iba pang mga detalye. Nakuha ko yun? So, itong mga mata natin, initial screener lang po yan. Hindi lahat ng nakikita ay totoo, pero hindi rin lahat ng nakikita ay automatic na peke. So, ang gagawin po sa mga nakikita ng mata, susulitin mabuti, tingnan ang mga elemento at kung talagang interesado kayo, tawagan niyo po, tingnan niyo po. Kasi minsan pag nag-click tayo sa website, may kita natin testimonials. Diba? Ano po ang delikado? Pag kayo ang tinawagan. Kasi hindi naman kayo sigurado kung sino tumawag sa inyo. Pero kung interesado kayo sa isang bagay at kayo ang tumawag, mas malaki po yung chance na ito naman ay mas sigurado. Kasi kilala nyo kung sino yung tinawagan ninyo. At nasa right mindset kayo. Kasi hindi naman kayo magtatanong, tatawag kung hindi handa yung isip ninyo na mag-absorb ng information. Tama po? Tama. Yes. Bakit ba tayo nabubudol? Kasi hindi mo naman in-expect yung tawag So pag tinanong ka, hindi ka handa sa kung anong isasagot mo. Pero kung ikaw ang nagtanong, ikaw ang lumapit, ikaw ang tumawag, nakahanda yung isip natin sa mga detalyeng maaaring hiniin at mapapaisip tayo kapag may hiningi at matatanong natin yung sarili natin, bakit ko kailangang ibigay? Nagets yun? Okay. Halimbawa po ito, order tracking investment platform, sabi may withdrawal ng 50,000. Pero bago ka mag-withdraw, kailangan may 2,500 kang babayaran. Real or fake? Okay, ang lakas ng fake Parang sure na sure. No? So, fake yan. Una, if it's too good to be true, then it probably is.
Saan naman ho kayo nakakita ng negosyo, agad-agad 50 mil na. Eh kung ganito po kabilis kumita ng pera, edi lahat tayo mayaman na. Diba? Wala kang ginawa, may 50 mil, pero bago mo makuha yung 50 mil, 2.5 muna. Diba? Minsan pag gipit na gipit, ang sarap kagatin. Ano ba naman yung 2.5 sa 50,000, diba? Pero, o yun na nga, may mangungutang pa sa kapitbahay. Pero, madali ba kitain yung 2.5? Ipangungutang mo pa nga eh. So, hindi ka dapat maniniwala, lalo na kung ang unang gagawin ay magbayad muna. No? Kapag po may mabuting intensyon, kapag may konsiderasyon, hindi po paniningin ang unang ginagawa. So, kapag ang unang sinabi sa inyo ay may babayaran ka muna, mag-isip-isip po kayo. Maliwanag po yun? Yes. No? Ito naman, no, pag tinignan natin, business or supplier invoice. Tingnan natin, ito daw po ay isang klase ng acknowledgement, no, or invoice o resibo. Maniniwala po ba tayo? Wow. Did you like our service? Your demo ends in 24 hours. Do you wish to proceed? Diba? Enjoy standard note sales support. Maniniwala ba tayo? Medyo mahirap tignan, ano? No? Kasi pag tinignan natin, ang mga Pilipino rin, diba? Ang haba-haba ng binigay na statement sa atin, sa dulo sasabihin mo, I agree. Kinig nyo kagad yun. Tama ba? Binasa hindi. Mababisi. Eh sa dulo lang naman, I agree. With the terms and conditions. Kahit hindi nyo alam ng terms and conditions, I agree na agad-agad. Oh, hindi po tamang practice yun, ha? So, pag tinignan natin ito, no? Your demo ends in 24 hours. Tip, kung matagal na po kayong may order, matagal na kayong may trial subscription, posible itong maging totoo. No, halimbawa po ito, no? Kung alam niyo yung Spotify, no? App po siya, listening app siya, tugtog. No, minsan sasabihin niya, free trial, 1 month. So, pag patapusin free trial mo, magsasabi siya na, patapusin trial mo, the next day, masisingil ka na. So, if you wish to continue, click subscribe. If hindi, unsubscribe na, or automatically, mapuputol ang service. Kung matagal na po, posible itong totoo. Pero kung ito po ay kanina lang, at minamadali kayong mag-subscribe, minamadali kayong bumili, limited edition lang, no? Ito po ay most likely hindi totoo. Bakit? Tandaan po natin, pag masyado kayong minamadali, mahigpit ang sense of urgency, parang matter of life and death, it's now or never, hindi po yan totoo. Para lang din yung promo, last day na ngayon. Pero pagkakita mo nga ng advertisement the next day, anong sabi pa rin nila? Last day na ngayon. Diba? Parang araw-araw last day. Tandaan niyo po ha, pag masyado kayong minamadali, masyadong urgent ang mga bagay-bagay, hindi po yan totoo. Okay? So, dito po mga sa mga halimbawa natin, ano yung pinaka-tumatak sa inyo? Ano yung familiar kayo? Peking resibo, minamadali kayong magdesisyon, or advertisement na akala nyo totoo, peke pala, or akala nyo peke, pero totoo naman pala. Alin po dito yung mga naranasan na ninyo? Yung nagmamadali, ano po ba to? Tawag o text? Parehas. No? Yung mga ganyan po talaga nakakataranta. Ano? Meron pa po ba? Ano po yung nakakot ng attention ninyo? Ano yung pinaka-familiar sa inyo? Bukod dun sa minamadali kayo. Mukhang, ay sa resibo. Oo, ano? Alam niyo po pag minamadali tayo, ang una yung gagawin, hinga ng malalim. No? Yung totoo po lahat ang tinuturo ko sa inyo. Pag nataranta kayo, makakalimutan ninyo. Mababaliwala po ito. Kaya ako, pag nag-discuss ako ng cyber hygiene, tinuturo ko rin paano magkalma ng nervous system. No? Kasi po pag nataranta tayo,
nakukulangan po ng oxygen yung isip natin, tumataas yung dopamine natin, tataas ang cortisol, no, at yung mga hormones natin. Hindi po tayo nakakapag-isip ng mabuti. So, gagawin niyo po, 3 hininga lang na malalim para po mag-ground kayo ulit at maisip nyo, totoo ba to? Diba? Kasi pag natataranta talaga, nawawala tayo sa wisyo, napapa-oo na lang tayo. Diba? Sa mga resibo, be mindful. Dapat familiar tayo sa mga information na dapat nakikita sa isang resibo. Kasi ang mga resibo po ngayon na pwede na rin AI generated, napepeke na rin po yan. No? Kaya ngayong mata, aalagaan yan. Ha? Pero ang mata, hindi pang tingin-tingin lang. Gagamitin natin yan para magproseso at umintindi ng mga nilalaman ng isang dokumento o ng kahit na anong post. Maliwanag po? Yes. Bakit po dapat mindful tayo dyan? Kasi mula 2024, nakapag-record na po tayo ng mahigit 17 million local threat incidents affecting 36.8% of users. At alam niyo po kung sinong madalas naloloko? Kung hindi po yung mga sobrang bata, ito po ay yung mga may edad. Pag tinignan natin, ito po yung mga vulnerable age groups. Kasi ito po yung hindi masyadong maalam pa sa teknolohiya. May kaalaman, pero hindi sapat, lalo na kapag natataranta, nalilito na. Nagigets natin yun, no? Kaya sabi ko nga sa inyo, negosyo, family affair. Kasi kapag hindi nyo na maintindihan anong nangyayari, lalo na yung technical side ng negosyo ninyo, when you do it online, hindi po kayo dapat humihingi ng tulong kung kanino. Sino pinaka-pinagkakatiwalaan nyo? Pamilya, family members, lalo na kung ang pinag-uusapan ay kita ng negosyo. Ito ay usapin na ng pera. Dapat po sa pamilya kayo unang lalapit at hihingi ng tulong. Kaya ito pinag-uusapan natin, maganda po, alam ng inyong mga kapamilya rin, no? Kasi nowadays, no, marami na tayong technologies, no, developed by social engineering, deepfakes using AI. Deepfakes po, alam niyo yung mga artista, mga kilalang tao, nagbibigay ng testimonial, bilhin niyo yung produktong to. Siyempre, pag nakita mo yung taong yun, maniniwala ka, artista yun eh. Pero ang tanong, siya nga ba talaga yun? Kasi po, kahit still images ngayon, picture lang, sa AI, pwede na po silang gawin video, nagsasalita na sila. No? Scams and fraud, malwares, at marami pa. Kaya po, ang sinasabi natin, we have to strengthen our cyber hygiene practices, no? Because it is essential to protect our digital assets and spaces in a rapidly evolving world, no? Lalong-lalo na nagsimula tayo ng pandemic, di ba? Parang lahat na lang tayo naging online sellers. Pero saan tayo nagkakatalo-talo? Kung sino yung pinakamarunong mag-deal online, siya yung pinaka-protektado. At yun po ang sinasabi ng cyber hygiene. Cyber, ibig sabihin online, technological world. Pag sinabi natin hygiene, ito po yung araw-araw natin ginagawa. Halimbawa, part of our hygiene is pag-toothbrush, pagligo, paglilinis ng katawan, pagkain, tama? O, kung ito ay pag-iingat yung hygiene, pag sinabi natin cyber hygiene, ito yung mga lagi o araw-araw natin ginagawa para ingatan ang ating virtual or online identities, data, and asset. O, bakit po siya naging cyber hygiene? Sabi ko nga hygiene, pagligo, pag-toothbrush. Araw-araw ginagawa? Yung totoo, bakit humina yun? Araw-araw naliligo? Lagi nagtututbrush? Kahit malamig, naliligo? Very good. Ibig sabihin, di ba? Gagawin niyo siya kahit walang magsabi sa inyo. Gagawin niyo yan kahit wala kayong sakit. Dahil alam niyo na araw-araw itong bahagi ng buhay ninyo. Tama po? Ganon din ang cyber hygiene. Yun yung sinasabi niya. Poprotektahan ninyo ang inyong online space, ang
inyong device, gadgets, ang inyong accounts araw-araw. Sabihan man kayo hindi, paalalahanan man kayo hindi, gagawin nyo ang pag-iingat araw-araw. Hindi kung kailan na-hack na kayo. Hindi kung kailan naloko na kayo. So, ang tanong, how can we protect our lives and our business from cyber threats? Ano yung mga specific cyber hygienes na gagawin natin, no? So, dito na tayo papunta sa everyday cyber hygiene. So, imagine niyo po, no? Siyempre, may negosyo tayo, may shop, no? Ito po, no, ay parang pagkikip, no, ng ating negosyo safely. Kayo at ang inyong mga empleyado, iiwanan nyo ba ang shop nyo na walang bantay, walang tao? Iiwanan nyo ba yan na hindi nakakandado? Hindi. So, ganun din po ang cyber hygiene. Kung baga yung shop, ito'y parang laptop o cellphone ninyo. Iiwanan nyo ba yan dyan na nakatiwangwang at bukas lahat ng online account ninyo? Hindi po, no? So, yun po ang everyday cyber hygiene, no? Ibig sabihin, hindi nyo siya iiwanan unattended. Natipong isang click lang na access na yung account ninyo. Social media man yan, GCash account man yan, or online banking account man yan. Okay? Ibig sabihin, you do regular checks and actions to keep your public and personal online spaces safe. Okay? Kaya nga di ba, pag hindi nyo ginagamit ang laptop, i-close. Pag hindi ginagamit ang cellphone, i-lock. Parang shops natin yan. Kung walang nagbabantay, isarado ng maayos para hindi siya pinupuntahan, pinapasok ng kahit na sino without your consent. Nagets po natin dito? Yes. Okay. So sa cyber hygiene, paano siya gagawin? Una, be alert against scams and threats. Itong scams versus phishing, madalas kasi tayo, pag naloko tayo, ang tawag agad natin scam. Tama ba? Tama. Okay. Pero linawin natin ha, may diferensya po yan. Pag sinabi natin scam, ang target talaga ay pera ninyo. Okay? Kahit wala kayong sabihin information, alam na nila yon, makukuha na nila lahat kung ano man ang meron kayo, konting pabaya lang. Iwanan nyo lang yan basta may scam na kayo. No? Parang napag-aralan na kayo. Gets yun? Pag phishing po, hindi lang to lagi tungkol sa pera. Minsan, pagkakakilanlan ninyo ang kinukuha. Kinukuha ang information directly from you. Ito po, ito'y mas parang budol. Bakit? Kakausapin kayo hanggang sa mapaikot kayo, mapapaniwala kayo, at kayo mismo ang kusang magbibigay ng information. At pag bibigay nyo yung information, doon lang po mapepenetrate yung account niyo at doon pa lang mag-uumpisa ang panloloko. Mas ito po yung budol. Yung tipong kinausap hanggang sa, lagay mo nga yung pin ng GCash mo. Hindi mo na malayan yun. Pero ikaw ang nagbigay ng information. Tinawagan ka, may floating, payment. Nag-order ka daw online nito, kailangan nag-proceed. Ay, hindi po, hindi ako yan. O, hindi ba ikaw to? Sige, para matigal to. Ano yung number sa likod ng credit card mo? Yung tinatawag na CVV. Ito po, ito yung number ko, 123. Phishing po yun. Ano ibig sabihin nun? Kayo ang kusang nagbigay ng impormasyon. Hindi ninakaw ang information ha. Kayo ang kusang nagbigay ng hindi nyo namamalayan. Pag scam po, talagang ang target, pera agad. Wala kang binigay na information, hindi nyo alam kung saan nakawa ang information, pero nawalan kayo. At mas madalas ang scam pera, ang phishing po, identity. Bakit di po ninanakaw ang identity? Alam niyo po ba sa eskwelahan, napakaraming data. Kaya madalas po tinatarget din ang mga eskwelahan. No? Kasi pag sinabi mo, minors yung nandun eh. Pag minors, mas maraming information ang hinihingi at kailangan din ibigay. Andun ang detalye ng magulang, mula contact number, address, trabaho, sweldo. Kaya madaling targetin ang mga kabataan.
No? Madaling targeted ang mga eskwelahan kasi may phishing po, possible ang phishing, maraming data. Bakit aanuhin naman po nila yung data? Pwede po silang mag-loan gamit yung identity ninyo. Tawag natin dyan, identity theft. Wala mang perang makuha sa inyo, gagamitin naman yung picture nyo, gagamitin yung mga detalye ninyo at mag-loan sila na hindi nyo alam. At cybercrime po yun. No? So, yun po yung difference ng dalawa. So, tingnan natin. Ito po, pag nakatanggap kayo ng ganitong text, palagay ba scam to? Dear, I am a human resource manager. You have been selected for part-time, full-time work. Now, you can earn you can reach 800 pesos to 10,000 pesos per day. Click nyo na daw yung link. Totoo ba to? Hindi, scam to. Bakit siya naging scam? Una, may inaplayan ang trabaho. Baka naman sabihin mo, Lord, thank you, naman mo talaga ako. Dadasalin ko pa lang, binigay mo na agad. Hindi pa ako nag-a-apply, binigyan mo na agad ako ng trabaho. Ganun ba yun? Logical tayo kahit gano'n natin ka gusto ng blessing. Kung wala kang inapply ang trabaho, di dapat walang offer sa'yo. Tsaka talaga, 800 to 10,000 per day, hindi na po ako magtuturo. Tigil ko na to. Diba? If it's too good to be true, then it probably is. Pag masyadong promising, konting hirap pero napakalaki ng ginawa, most likely hindi yan totoo. Okay? How about this one? Sino na bang nakatanggap ng email from GCash? No? Nag-email bang GCash? Yes or no? Yes, depende po yan kung nilagay nyo dun sa sa part na pwede maglagay ng email kung gusto nyo makatanggap kayo ng e-receipt, no? Pwede talaga silang mag-email. Ang point, paano nyo malalaman kung galing talaga sa GCash yan? So, tingnan natin. For example, check the sender's email address. Given that email address, mukha ba siyang totoo? Hindi, no? When Infotech, so youth at PH-HT-3, blah, blah, blah. Hindi po ganyan ang email address ng isang reputable institution. Okay? Sunod. So, huwag niyo pong kukontakin yan, ha? Sunod, tingnan natin, suspicious links and attachment. To unlock your account, please, i-click nyo daw yan. Pag nakablock po kasi, ibig sabihin hyperlink, clickable yan. Pag pinindot nyo yan, mariredirect po kayo sa ibang website. Okay? So, hindi po nyo yan dapat i-click. Okay? Delikado yan. Pangatlo, beware of urgent and unusual requests. Imagine niyo po, kailangan nyo na daw siyang i-click kasi nag-exit na kayo ng 3 failed login attempts. Siyempre, kahit sino, hindi naman kayo nag-login, mag-aalala kayo, di ba? So, may urgency. Pero, tignan din ang poor grammar and spelling. To unlock your account, please, pag-click nyo daw yan, unlock your account. Wrong grammar po yan, naka-past tense. Dapat po walang ed. No? So, kapag ganito po, anong pwede natin gawin? May hotline naman po yung GCash or bago kayo mag-click, check muna yung GCash account nyo, na-access nyo ba o hindi. Kasi kung na-access nyo po, hindi ito totoo. Kasi ang sabi, diba, may failed login attempts na. But that prompts you to change your MPIN na tinatawag or your password. Kasi ibig sabihin, may gustong manloko sa inyo. Pero minsan nga, galing bangko. Ako po, huwag na natin pangalanan yung bangkong to. Lagi ako nakakatanggap ng email from them. Pero yung totoo, wala naman akong account sa kanila. So bakit nila ako ini-email? Anong account ang pinag-uusapan namin? Wala naman akong account sa kanila. You get the point? So bago kayo mataranta, hinga, mag-isip. May account ba ako dyan? Kung wala, yung maliwanag, niloloko mo kayo. Na nakaraan po nasa Pateros ako. Ang kausap ko, ang session sa Cyber Hygiene for Senior Citizens. Habang nangyayari ang session, nagte-text pala yung mami ko, tumatawag siya.
After the session, nalaman ko, may tumawag daw sa kanya taga SSS. Sabi, punta ka na ngayon. Kung hindi ka makakapunta dito sa main office, click mo na lang yung link na to. Otherwise, isususpend yung pension mo. Parang ka talaga ba, SSS? Kaya yung mag-isa-isa ng mga pensioners. Tapos ngayon na ngayon din, no? Parang hindi ka makapunta, click mo na lang to. See? Pagka nakalata ka talaga, maniwala ka. Pero yun nga, hindi na tayo. Kung masyado kayong minamadali, at ang pinakamabilis sa paraan ay mag-click ng link, hindi po yan totoo. Pag masyado kayong, kumbaga kinukumbinsin na, pindutin mo to, hindi yan totoo. Okay? So these are the ways po that we can verify the authenticity of the emails that we receive. How about this one? Ang masaya between ngayon ay ikaw i-claim ang iyong libreng 50 slot ng oras sa 3,000 libreng bonus. So, ano gagawin? I-click. Totoo ba yan? Okay, hindi. Kasi una nga, paano ka mananalo kung hindi ka naman sumasali? Ibig sabihin, unexpected message siya. Hindi mo siya inaasahan. Para siyang biyayang bigla na lang, inilaglag ng langit sa inyo. Bago tayo mag-praise the Lord and thank you, Lord, mag-isip muna tayo, ha? Baka sabihin natin, blessing agad-agad. Tapos sa dulo, iiyak, ha? Poor grammar and spelling, titingnan nyo yan. Siyempre, urgent request. Again, pinamadali kayo. At ang gusto gawin ay mag-click na kayo ng link. So, pag ganyan po, again, do not click. Pag nanghihingi ng personal information, lalong huwag magbibigay. Ano yung mga halimbawa ng personal information? Full name. Lalo na pag sinabi, pati maiden name, no? Madalas hihingi yan eh. No, birthday, complete address. Yan ang huwag na huwag niyo pong ibibigay. Okay? So, paano po kung nakatanggap na kami ng scam, no? Una, huwag sasagot. Do not respond. Kung tawag po yan, ako, muntik na po ako nun. Sabi, may floating ano ka po, order. Credit card mo ang ginamit, sa Shopee po ito, ganyan. Eh, wala naman akong bili-bili. Una, wala akong Shopee account. Oh, pero sabi, card number mo po yung ginamit eh. So, hinihingi, sabi, papadala po kami ng number sa inyo, OTP, ibigay nyo sa amin para makancel yung transaction. So, ako nagmadali naman ako. Buti na lang yung phone ko malayo. Yung phone ko na nakaano ang credit card. Mas mahina yung signal, no? Nandun ako sa kabilang building. So, pagpunta ko dun sa building ko, nasa yung gamit ko. Habang naglalakad, syempre hinihingal-hingal ka, nagmamadali ka. Napapaisip ako na, gaano ako kasigurado na totoo yung tawag nito. So, ginawa ko, dinrap ko yung phone, tumawag ako dun sa bangko. Yung may hawak ng credit card ko. So, tingin ko, may tumawag sa akin dito ganyan. So, totoo ba na may floating transaction ako amounting to 40,000 pesos? Sabi sa akin, wala po. So, then and there, bigla ko na yung number. May mga sumunod na unknown numbers na tumatawag, hindi ko na sinagot. Ngayon po, ang phone ko, naka-set up siya na. Pag unknown ang number, automatic nire-reject. No? Kasi nga po, pag sinagot natin ito, hindi pa ito masyado napapatunayan ha. Pero may mga lumalabas na post na pag sinagot yung unknown number, parang nakahack yung SIM card nila. Wala pa po malinaw na sagot yung mga telecommunications network about this. Pero marami na nagpo-post online na ang ginawa lang nila, sinagot yung tawag ng isang unknown number, next thing they know, wala nang naman yung mga bank accounts nila na nakalink, no? Doon sa kanilang device, doon sa number na yun. Okay? So again, pag hindi nyo kilala, huwag nyo sagutin. Eh, miss, nag-book ako ng move-in, tsaka ng joyride. Eh, di pa lamang sagutin nyo po. Eh, ni-expect nyo, di ba? Nag-book kayo, eh, mamaya naiwala kayo ng motor. Eh, sabi po kasi ni Miss Jen, pag anong number, magsagutin. Kung sinasabi ko na, anong number, hindi nyo inaasahan. Eh, paano order pala kayo sa Lazada? Nag-prompt naman, oh, your parcel will be delivered today. The rider will be calling you. Oh, eh, naku, anong number? Sabi ni Mr. Huwag sagutin. Pag hindi nakarating yung parcel nyo, hindi mo kasalanan na. Oh. Pag inaasahan nyo, may inaantay kayo, yes, sagutin nyo. Pero mindful pa rin. Huwag masyadong excited. Ay, parcel ko. Huwag ganon.
Pero pag hindi nyo inaasahan, yun talaga maging cautious kayo. Kasi nga, wala naman kayong hinihintay, so bakit may nagtitext o tumatawag sa inyo na hindi nyo kilala. O eto na, bakit mo ba sinagot? Pupungas-pungas pa po tulog pa Nag-ring, sinagot ko na. Huwag pong ganun. Kung importante yan, ito tatandaan ninyo, tatawag ulit yan. Pwede pong gawin din ninyo, paulit-ulit tumatawag, syempre ayaw nyo sagutin, gawin nyo po, i-text ninyo, who's this? Kung totoo yan, sasabihin po nila ang pakay nila sa inyo. Pag hindi yan sumagot, most likely, lulukuhin lang kayo. Okay po? Ganun po ang gawin ninyo. Pinakasigurado, tanongin ninyo, from your end, syempre may mga networks kayo, huwag nyo rin po ugaliin tumawag nang walang pasabi. Kung kayo po ay may transaction sa isang tao, mag-message muna kayo, good morning, ako po si ganito ng ganitong business, pwede ko po ba kayong tawagan? Para sure kayo na kapag tumawag kayo, sasagutin kayo. Clear po? Ayan. Pangalawa, pag kayo po ay nakatanggap ng ganong text messages or email, i-report niyo po. Okay? Kasi pag hindi nyo yan i-report, it's as if nothing happened. Pag walang record ng pangyayari, sasabihin natin, baka hindi naman talaga nangyari. Walang basihan. No? At kapag po hindi na yung report, again, natotolerate lang natin yung cybercriminals na para bang okay na ang lahat kasi walang nagre-reklamo. Tama po ba? Diba? Ganun naman po ang mindset, diba? Pag walang nagsasalita, ibig sabihin, okay pa. Diba? Pero pag nagsasabi tayo, diba? Makakarating to sa gobyerno, pwedeng maparusahan, mapag-aralan kung ano yung ginagawa ng mga cybercriminals. And of course, delete the message. Pero pag nag-report po kayo, screenshot muna kayo. Kasi po pag nagreklamo tayo, tayo po yung may burden na magpatunay na tayo ay naloko o niloloko. Kailangan may ebidensya tayo. Pero pag okay na sa screenshots, i-delete nyo na po. Kasi baka mamaya, mapaglaruan ng anak, apo, pamangkin ninyo, bakit ang link ng hindi nyo namamalayan. Clear po tayo? Okay. So, ito naman yung use ng AI and online platforms. Paano mag-spot ng fake endorsements, no? Tulad nito, si Dr. Willie Ong, parang lahat na lang ng supplements, ng herbals, no? Siya ang modelo. Siyempre, doktor siya. Pag health concern, siyempre siya ang madaling gawing modelo. Pero, to check po kung totoo ito, pwede niyo po mismo tingnan yung account ng celebrity or ng tao na nag-e-endorse umano ng produkto. Madalas may blue check naman yung mga accounts nila, ibig sabihin verified accounts yun. Kapag sa mismong account po nila, ini-endorse nila yan, pwede po natin sabihin totoo. Pero kung hindi po nila ito ini-endorse sa sarili nilang page, sa sarili nilang account, most likely hindi po yan totoo, no? Pwede rin po natin tingnan sa Rappler, no? Meron din naman sa DWIZ, sa Verichecks, no? Naglalabas po sila ng mga pages na kung saan nang may po ng mga endorsements, no? Maganda po, hindi tayo naniniwala sa isang source lang. Matuto tayo mag-double check, mag-triple check para ma-verify kung tama po yung mga nakikita natin online. Okay? Sa AI po, may tinatawag tayo low risk or high risk. Low risk po, alam nyo, AI is here to stay. Hindi po natin kailangan awayin ng AI. Ang point, paano natin malalaman kung AI generated ang isang bagay or hindi, at paano rin natin ito magagamit ng tama. Halimbawa, usap-usap ChatGPT. Low risk, meron kayong ng information, ang haba-haba, English, hirap kayo intindihin. Lagay niyo po yun doon, upload nyo, then sabihin nyo, explain, translate to Filipino. Okay po yun. Low risk yun. Halimbawa, may gusto kayong gawing advertisement for your business. Gusto nyo lang ma-sentence ng maayos yung come, parang and visit our shop. We have a 3-day sale on. Gumaganon lang. Gusto nyo lang ipacheck yung grammar nyo. Okay yun? Low risk yun. Okay? Kailan ito nagiging high risk? Ayan, usong-uso. Upload nyo yung picture nyo, automatic may 1 by 1 na kayo. Sa mga kababaihan,
upload ng picture, pag-generate ng picture, mukha na kayong mga sirena, Disney princess, tuwang-tuwa, ano? Pero, yung mga mukha po ninyo, that is data. Delikado yun, high risk yun. Okay? Kapag kayo ay nagbibigay na ng personal information, binigay nyo birthday nyo, address ninyo, di ba? Nagtanong kayo, ano bang magandang password? Bigyan mo ko ng clue. Ito yung password ko, okay ba to? Delikado po yun. High risk yun. Basta nagbigay na kayo ng information, personal information, legal information sa AI, high risk yun. Tandaan, be mindful. Kasi ang AI, hindi madaling makalimot yan. Okay? O, tingnan natin ito. Siyempre sa negosyo, usong-uso yung mga password yan, di ba? O, Year of the Horse ngayon. Pwede mo ba akong bigyan ng advice sa different aspects ng life ko? Ang birthday ko ay March 1, 2001. Ang star sign ko ay, meron pang ano to, personality test. INFP po ako. O, high risk or low risk? High risk. Bakit? Kumpleto ang information, lalong-lalo na ang birthday mo, no? So, high risk po yan, okay? So, be very mindful in using AI, okay? Again, hindi sila madaling makalimot. Natututo sila sa mga information na feed natin, so be very mindful with the information that we give them, okay? At syempre, think before you share. We do not want to spread fake news. We do not want others to feel unnecessary fear and anxiety. So, dapat po matuto tayong mag-share kung ano lang yung sigurado. Again, taga-filter ang mata ha, taga-suri ang mata. Hindi porket nakita, isi-share agad. Gamitin din ang mata para mag-verify ng information. Clear tayo so far? Yes, very good. And then next, secure your account. Sabi natin, passwords and 2FA or two-factor authentication. No? Para itong mga lock no, ng inyong shops, ng inyong tindahan. Kapag nakakandado yan, walang susi ang ibang tao, edi hindi mabubuksan. Ganun din yung accounts natin. Kailangan may passwords. O, ang tanong, tandaan niyo yung password nyo. O, ang password ba ng Facebook ninyo, iba sa password ng TikTok nyo, iba sa password ng email. O pwede. Iba sa password ng mga online banking nyo, iba-iba ba pin yan? Yes. Dapat ha, naku baka yes na kayo ng yes. Dapat talaga iba-iba. One password per account. Hindi pwedeng one password for all accounts. Bakit hindi maganda yun? Kasi po, pag nahak ang isa, mahahak na ang iba pa. Okay, dami naman yan, miss. Isang password per account, paano ko tatandaan lahat yan, no? O sige, ililista saan? Ayun tayo, ililista sa notebook, tapos yung notebook mawawala. Ilalagay ko po yung notebook sa bag ko, tapos yung bag na snatch. Yung notebook, nung bumagyo, nabasa. Asa na yung password? Wala na. No? Kaya gagamit tayo ng tinatawag nating password managers. Okay? So, explore nyo po yan sa mga cellphones ninyo, no? Ako po kasi Apple user ako. Dun sa iPhone kasi, may password manager po na kasama yun. Hindi ko lang sure sa mga Android, pero yung may explore po, no? Ang keyword po ay password manager. Ito yung tipong pag finger scan kayo, nakita yung mukha ninyo, automatic, malalagin na kayo. Okay? Ang GCash po, yung latest na update ng app, kahapon lang to, kahapon ko na-experience, nagsisend ako ng pera via GCash, tapos tinanong ako ng GCash, would you like to link this device? No? Ang mangyayari, ako, una ko siya na-encounter with BPI. Kasi diba yung SIM card natin, kung saan mo siya ilipat na phone, pwede na, makakapag-GCash ka na. Ito hindi.
Kung hindi yung phone ko, yung pinagkamitan ng SIM card, hindi na ako makakapag-GCash. So, ibig sabihin, kailangan i-update mo yung nakalink na device. Katulad yung sa BPI ko po, nagpalit ako ng cellphone. So, na may BPI app ako ngayon sa bago kong phone, nakikita ko yung laman. Pero kung magta-transact ako, sasabihin niya, i-approve mo doon sa nakalink na approved device. So, bumabalik pa rin ako doon sa luma kong phone. So, yun po rin yung kagandahan. Ang point lang, update your information, no? Para po, hindi rin kayo magka-problema sa pag-link at sa inyong mga transactions. And, aside sa password manager, pinakaunang dapat gawin, mag-create ng strong password. Anong strong password? Dapat po minimum 12 characters. Ano ang characters? Pwede siyang mixture na upper and lowercase letters, big and capital, ibig sabihin, big and small letters, numbers, special characters, yung mga punctuation marks, question mark, exclamation mark, period, underscore. No? Huwag gagamit ng ordinary words, yung madaling ma-associate sa inyo. At huwag din gagamit ng personal information, mga password nyo, birthday nyo, anniversary nyo, pangalan ng aso. O, huwag pong ganon, ha? At syempre, avoid predictable patterns. Halimbawa po ito ha, itong sample namin, matagal na to. Sample niyan, hello learner. Nung una po namin itong ginawa, strong password siya, as in strong. Pero siguro, dahil pang ilang cyber hygiene session na namin to, siguro marami nang nag-try. Ngayon po, hindi na siya strong. So, syempre, ilan yung nag-picture ganyan, no? Pati ito si cyber hygiene, we started po na very strong yan. Pero yun nga, siguro pang ilang session na namin to. Ngayon, pag chine-check siya, hindi na siya strong. Saan po tayo pwede mag-check ng password strength? Type nyo lang po, passwordmonster.com. Opo, passwordmonster.com. Ako po, pag may free time ako, ginagawa ko na lang siyang laro. Kasi para pag pinrompt ako mag-change ng password, may naka-ready ako. Passwordmonster.com. Pag nag-type po kayo doon, sasabihin niya kung gaano ka-strong ang password ninyo. So, paano ba din natin mag-check ang password natin? Without passwordmonster.com. Yun po, libre yun ha. Pero ito, kung ano siya, manual natin titignan, lahat po ng passwords, 14 characters pataas, strong. Time to crack centuries. Okay naman po yan, pero hindi naman natin go na centuries talaga abutin kasi 6 months na lang, pinaprompt na tayo magpalit ng password, di ba? Okay? 11 to 13, good months to years bago siya ma-hack or ma-crack. 8 to 10 characters, wait, hours to days lang, pwede na yung ma-crack. Lalo na kung 5 to 7, very quick. Seconds to minutes lang po yan. Okay? Nagets ito? So again, pwede nyo pong itry, passwordmonster.com. Ito naman yung isa, no? Kasi initial yan, dahil lagi naman tayong hinihinga ng password. Ito po, two-factor authentication or 2FA, ito po kumbaga, di ba, pag naglalak tayo, sa knob yung pipindot. Ito na yung kandado, ito yung pan-double lock, no? Ibig sabihin, pag pindot nyo ng password, hindi pa rin kayo nakakapunta agad sa account ninyo. Minsan sasabihin, nagpadala kami ng code, no? At i-enter mo ang code. Ano ang problem sa 2FA? Miss, wala na yung cellphone mo na yan, nanakaw na yan, wala na yung number na yan, yung email address na yan, hindi ko na nabubuksan. Nababaliwala po sa 2FA. Kaya maganda po, nag-update tayo ng ating profile. Para po, pag pinagana natin si 2FA, sasabihin niya, o ibigay mo ang OTP, ibigay mo ang code na pinadala to open your account. Pag chinek yung phone nyo, nandun ang code. Pag chinek yung after yung email ninyo, nandun ang code. Ibig sabihin, may access kayo. Otherwise, kayo mismo, hindi makakapunta sa account ninyo kasi nga, hindi naman updated yung profile ninyo at hindi napapadala sa inyo ang code. Gets yun? Okay. Ako po, personally, simula nung nagtrabaho ako at marami na akong kausap, marami ng accounts, doon ako nag-umpisang mag-plan ng phone. No? Yung ibig sabihin, hindi na papalit-palit ng number.
Kasi sa totoo lang po, yung pagpapalit-palit natin ng number, minsan yun din yung dahilan kung bakit tayo nahahack. No? Pero kapag hindi tayo papalit-palit ng number, mas na iingatan po natin yung ating account at yung ating data. So again, using two-factor authentication or 2FA is like having two locks on your door. The first lock is the password, and the second lock is the 2FA or the two-factor authentication. Okay? Nagagamit ba yan? Nag-generate ba yan? Yes, na-activate po yan. Even with your social media accounts, Facebook, TikTok, Instagram, kasi nagpo-connect naman yan, even with X. Sa email ko, especially Gmail, ano po natin yan, na-activate yan. So I highly encourage you to activate po, no, your 2FA. So how do you get started? Hindi naman po natin sinasabi ng mga natutuhan nyo ngayon, dapat gawin nyo lahat ngayon din. Start kung ano po yung pinakaunang dapat gawin. Halimbawa, napansin nyo, password nyo, iisa para sa lahat. Then you can start with your password. Palitan nyo muna yung password nyo sa ibang account, making sure na hindi na sila pare-parehas. O, iba-iba naman yung password nyo per account. Pero napansin nyo, mukhang weak. Kasi isang account mo, birthday mo, isang account mo, birthday ng asawa mo, sa isang account, birthday ng anak mo. E di palitan nyo rin po yun. O nakita ninyo, okay naman lahat, pero hindi pa activated yung 2FA, e di mag-2FA po muna kayo. Ang punta lang po, huwag masayang yung tinurus nyo. No? Unti-untiin nyo po siya apply sa mga accounts niyo, sa mga device niyo. Remember, every small step counts towards a safer digital environment. Mas mabuti may ginagawa tayong simple pamamaraan to protect your data, to protect your device, to protect your online, kaysa wala. May questions po? Clarifications? Wala. So with that, we'll proceed po with incident reporting. Sa incident reporting, sabi nga natin, bakit pa ba magre-report? No? Kailangan mag-report kasi po may mga legal implications po ito. Kaya nga tinatawag na cybercrimes. Again, kung walang magre-reklamo, wala po talagang mangyayari. Even the government will not be able to study the tactics, no, of the cyber criminals. Pag hindi natin napag-aralan to, mas lalo tayo hindi nakakagalaw. Yung mga kriminal na, pinag-aaralan tayo eh. Tapos tayo, ayaw natin aralin kung paano nila tayo niloloko. May mali doon. Tama po ba? Tama. Okay. So, tingnan natin to. Let's have a scenario. Miguel owns a small hardware store in Davao and manages orders through Facebook and physical store. Facebook, ibig sabihin, sa market, no? Facebook market. One day, he received what looks like an invoice from a regular supplier, complete with their logo and bank details. He paid 30,000 only to learn later the email was fake and the money went to scammers. So, ang tanong, has there been a cybercrime involved? May krimen bang nangyari? Yes, kasi in short, si Miguel ay naloko. So, paano natin nalaman may cybercrime? Hindi po natin ito malalaman unless nag-report tayo ha. Malaman natin may cybercrime kasi under the Cybercrime Prevention Act of 2012 or RA 10175, the scammers are liable for computer-related fraud. Computer-related ito kasi po online nangyari ang krimen. Tricking Miguel into sending money through a falsified invoice. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag naniniwala sa sales invoice. Dapat train ang mata natin, hindi lang sa pagtingin ng information, kundi sa pagsusuri ng information. Dapat alam nyo anong mga elemento, anong mga information na dapat titingnan at hahanapin ninyo. Okay? Computer-related identity theft. The impersonating the supplier to deceive him. May nagpanggap na supplier. Diba? Kayo dapat sa negosyo, kilala nyo ang suppliers ninyo. Pag bagong pakilala ang supplier yan, hindi tayo